Alright, good morning sa inyong lahat. Good morning. 6:07 ng umaga. Punta tayo sa Marilake. Punta natin ang dulo ng Marilake. Tapos punta tayong Balagbag Falls. Gabayan tayo ng Panginoon na tayo ay maging ligtas sa ating paglalakbay, sa ating biyahe. Purihin siya lagi sa araw-araw. Amen, amen. Sigo kayo maya-maya konti. Wala naman masyado makikita dito eh. Alright. Andito na tayo sa may papuntang Marikina. Diretso na to. Aliwin naman natin yung ating sarili. Bigyan naman natin ng oras ang ating mga sarili. Pag nafe-feel mo na i-stress ka na sa buhay at sa trabaho, kailangan mag-relax, unwind, diba? Right, dito tayo sa may Marikina. Medyo traffic lang ngayon kasi Friday, rush hour. Mga pumapasok sa trabaho, mga pumapasok sa eskwela, nag-aatid sa eskwela, kaya matraffic. 6:56 in the morning at dire-diretso na lang tayo. Right, traffic. Update ko na lang kayo mamaya. Alright, again. Alright, pag nakita nyo na yan, papasok na tayo ng Marilake. Dito rin tayo dumaan. Ayan. Nakita mo yan? Bagong usbong. Sarap na dito, malamig na wala naman traffic. Yan ang masarap pag nagra-rides ka sa mga ganitong lugar, malamig. Tapos wala na masyadong traffic. Dire-diretso na tayo nyan. Update ko kayo ulit mamaya. Boso. Lahat ng tao doon nambuboso. Kaya boso. Meron sea of clouds kaso manipis Wala na, kalbo na yung doon Quinaring na Kaya pag umulan, bumabaha na Marikina, Rizal, Laguna, Quezon. Welcome to Old Boso Barangay, San Jose, Antipolo City. Alright. Sarap pag weekdays walang kamote, maluwag ang kalsada. Alright. Sarap ng long rides pag ganito. Puro puno, sarap. Solo natin Palo Alto. Woo! Sarap. Puro nature. Drive safe. Marilake is not a racetrack. Ride safe. Alright. Hindi raw to racetrack. Totoo naman Iba lang gumagawa ng racetrack dito. Ito na mga kubo. Mga tambayan ng vloggers. Lapit na tayo sa Devil's Corner, DC. Nasa Devil's Corner na tayo. DC. DC, Devil's Corner. DC, Devil's Corner.
Nasunod dito sa DC is Manukan. Marami na tayo sa Manukan. Manukan. Manukan, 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 Tambayan. Manukan, Tambayan, Manukan, Tambayan. Oo, ayun oh, may mga manok oh, ang dami oh. Kaya tinawag na Manukan oh, kasi mga manok oh. Ayun, dami oh. Eh siyempre, Biyernes ngayon eh. Sabado pati Sunday yan, maraming tambay dyan. Rainbow 89. Ano meron dyan sa Rainbow 89? Resorts din. Umuulan dito sa Marilake, Maambon. Grabe, sobrang lamig. Ang lamig, ang lamig. BNK Cafe and Resto. Signage ng Reina Rica. Reina Rica, welcome. Woo! Babalik kami na Ares. Ay, may Mama Mary doon oh. Mama Mary. Yung statwa ni Mama Mary. Dito banda yan, tingnan mo dito mamaya. Kulay puti eh, statwa ni Mama Mary, malaki. Dito ko nakita yun. Ayun oh, malaki oh. Ayun oh. Ngayon ko lang doon nakita ah, ayun oh. Ano, oh, sabi ko sa'yo eh. Ginaw eh. Grabe. Maambon. Dito sa Marilake, ayun lang kayo. O diba? Sabi ko sa'yo, sarap, umuulan. Umuulan at malamig sa Marilake. Malapit na tayo sa lihim na Lagusan. Ay, low battery. Putik. Low bat. Sayang. Welcome to Barangay Laurel. Nalim na Lagusan. Boom. Ayun oh, yun oh. Ganda oh. Ayun oh. Oh, di ba? Ganda oh. Di ako pwede magpalipad ng drone. Ha? Mahangin eh no? Mahangin. Yan ang ganda oh. Dito tayo nagpalipad ng drone. Dito muna tayo eh. Pero tuloy na tayo. No? Tuloy na tayo. Hindi na. No, sabi ko sa iyo, Santa Maria, Bulacan eh. Oh, Santa Maria, Bulacan. Laguna pala. Oy, Infanta. Infanta, kaso ang ginaw. Little Baguio. Di tayo nakapag-picture doon ah. Di tayo nakapag-picture. Ang daming tao eh. Malapit na tayo sa Jarrell's Peak. Isang kilometro na lang. O wala nang 1 kilometro. Dito ba tayo kakain o doon na? Hindi, bibili sana ako sticker eh. Sticker mamaya na. Dito tayo kumakain nun eh.
Ay, hindi. Diyan ba yun? Hindi diyan. Doon pa sa isa. Dito tayo kumakain nun. Oh, dito. Dito lang tayo. Alright. Yan, dadaanan natin, no? Hindi tayo makita. Fuck. Sarap. Ay, hindi. Pag nalagpasan mo naman pala, nawawala, oh. Wala makita. Fuck. Pag nadadaanan mo, ano, wala. Nawawala eh. Oh. Parang training pag pagpunta na tayong Baguio. Oo, pag pagpunta tayo ng Baguio, ganyan din eh. Baka mga mas malamig pa eh. Buti nga ikaw nakapag-yosig eh. Gusto kong mag-yosi, pero sabi ko sayang, 2 araw na lang, 1 taon na ako. Silent Hill. Oh, Pinlock Falls. Dito sana papalipad din ako ng drone sana dyan. Makikita ko yung falls. Malapit na tayo sa dulo ng Marcos Highway. Malapit na tayo sa dulo ng Marcos Highway. Papagas pa ako. Ayun, umaraw na oh. Yes. Yan na. Nasa dulo na tayo ng Marcos Highway. Nasa dulo na tayo ng Marcos Highway. Papagas lang ako. Tapos kina 200. Mabuhay, Infanta Tonghon, Tonghoin. Aray ko, premium 200 sandali. Ayos ko lang. Oh.
ba? Oh, ganda. Ganda oh. Ito yung may akyatan. Walang elevator. Ayan na. Punta kami sa Balagbag Falls. Alright. Dami ng tao. Uwi na kami. Thank you. Pauwi na kami. Tapos na ang rides namin for today. Galing na kami Marilaki at Balagbag Falls. Alright, alright. Pauwi na.